Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Sekreto lang ang relasyon namin ni Melody. Feel good morning po sa mga suking kabisyo na nakaantabay na sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rick. May konti po akong negosyo ang kulatita. Pero ang pag-uusapan po natin itong mga katas ng aking nakalipas nung ako'y nasa college pa lamang. Ang tatay ko po ay OFW, habang ang nanay naman ang kasakasama ko dito sa aming bahay. Napaka-strikta ng nanay ko ang kulatita. Di ako masyadong pinapalabas. Kaya yung mga kaibigan ko ang dumadayo sa bahay. At may warning pa sila sa akin na kung magjojowa daw po ako ay patitigilin nila ako sa pag-aaral at puputulin nila lahat ng aking allowance. Siyempre ayaw ko naman po mangyari yun ng kulatita. Kaso nga lang, nagustuhan ko yung kapitbahay namin. Si Melody. Bata pa lang ay may gusto na ako sa kanya. College din siya nung panahong iyon, 19 years old. Kaya pasikreto lang ang lahat nung niligawan ko po siya, ang kulatita, hanggang sa maging kami. Sa tulong na rin ng aking mga kaibigan. At isang araw po ay umalis si nanay sa bahay kaya bakanteng-bakante. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano yung tanong mo? Bakit kailangan hindi ba't kailangan isikreto? Malaki ka naman na Baka naman pwede natin sabihin sa lahat. Hindi nga po pwede. Bakit nga? Melody, sana maintindihan mo naman na
Parang siguro kasi may iba kang dinadala dito Wala. sa bahay nyo. Ikaw nga lang yung nakarating dito sa bahay. First time eh. Promise. Wala talaga. Cross my heart. Oh, paano yung cross mo? Tanungin mo si Bong. Oh, totoo yan. Ikaw pala nakapunta dito, Melody. Sino ka ba? Kaibigan ka ba? Bong, kaibigan ko. Kaibigan mo yan eh. Bakit? Alam ko yan. Siyempre, kakampi sa'yo yan. Aamin ba yan? Siyempre, hindi ako amin. Scripted na yan, siyempre. Ayoko na nga. Bay, tama ba to script ko, bay? Niloloko ka lang naman yan eh. Binibiro ka lang. Naniniwala ka naman. Ikaw nga lang yung nadala ko pa dito sa bahay. Tsaka sakto kasi wala si nanay. Sabi gagabihin daw siya mamaya. Oo. Bakit kailangan wala si nanay para magpunta? Hindi. Bago tayo magpunta, tingnan mo, siguro marami kang dinadala dito para hindi ako makita ng nanay mo at makwento niya na marami kang dinadala dito sa inyo. Wala nga. Kasi hindi nga ako pwedeng magsabing may girlfriend na ako. Kasi pahintuin ako sa pag-aaral. Puputol yung allowance ko. 'Di ba? Pag dumating ang panahon na makagraduate tayo, o di saka ko nasabihin na may girlfriend na ako. O hindi na tayo mapaghiwalay nun. Nagets mo ba? Sige na. Baka mamaya, hindi ka seryoso sa akin. Sige, patunayan ko na seryoso ako sa'yo. Sige nga. Tara, akyat tayo sa taas. Dito tayo sa kwarto ni Bakit? nanay. Andun ba yung... Doon sa kwarto ni Ano nanay. bang meron doon? Maganda yung foam niya eh. Yung sa kama ko kasi, Paano na mo patutunayan? Basta doon tayo, patutunayan ko. Paano si Bong? Ah, bay, watcher ako dito sa labas, bay. Look out, Oh, ganyan? look out ako. Shh, Bong. Sanay bantayan na mo sanay nga pag kayo. Tandem talaga kayo, ah. Sanay na Actually, tatlo kami. Hindi ba si Kim? Di ba, Kim? Oo nga, dito naman ako sa gate. Oh, may magbantay naman eh. So hindi tayo mahuli Pero na... next time, ipakilala mo na ako sa mama Oo, mo. pag sakto no, tama yung paano pakilala kita. Tara, kita tayo kasi patunayan ko na sa'yo. Sige na. Magpatunayan tayo. Papatunayan ko. Parang basic sa'yo yung magpatunay-patunay na ganyan. Ano, hirap na hirap nga ako eh. Para mapaniwala ka eh. Sige na, kita tayo. Sige na, ito na yung pa ako sa agdan. Dali, tara. Boom. Ikaw na bahala dyan ha. Okay, bay, arreglado. Shh, Kim! Bantayan mo dyan, Kim ha. O, bala dito! Tara na. Huwag kayo masyadong maingay, ah! Kita. Asok. O diba? Dito sa kwarto ni nanay mabango eh. Siya lang naman dito si tatay OFW eh. Bakit ayaw mo doon sa kwarto mo? Siguro may mga katas ka nang nakalipas doon. Marami. Ay, hindi. Ibig sabihin, di pa ako nakapaglinis ng kwarto eh. Tsaka Anong dito- gagawin natin dito? Huwag patunayan lang. Patunayan ko Paano na mo mahal kita. papatunayan dito sa kwarto ng mama mo? Basta ako nang bahala. Huwag ka nang maingay. Kasi natatakot ako eh. First time ko to eh. Talaga? Hindi ako sanay. No, parehas Siyempre tayo. nag-aaral pa ako Parehas eh. Hindi pa tayo. ako ready sa mga mature rules. Oo, pwede na yan. Ang alin? Ako rin. Hindi rin naman ako sanay. Anong gagawin mo? Ewan ko. Bakit mo ko hinahawakan sa bewang? Hindi yung... Ay, namoy ko lang yung buhok, yung bango ng shampoo mo. Uy, tatakot ako talaga. Ah! Hayaan mo na yung mga kaibigan ko dyan. Sila yung lookout natin. Halika na. Tatakot ako eh. Huwag ka na matakot. Baka Ano ba? mabuntis ako. Pananagutan naman kita eh. Sabi mo nag-aaral ka pa, patitigilan ka tapos Meron naman akong dala dito. na ano? Sanay na sanay ka talaga. Binigay lang ng friend ko. Ano ka ba naman? Sige na. Dali na. Listen, baka Ang tagal mo kasi. Akala ko ayaw mo. Ang tagal, daming daldal, daming seremonyas. Sige na. Halika dito. Halika dito. Bay! Yung mama mo, bay, nakalusot, bay! Hoy! Dali ako! Saan ba galing? Sa patuan? Nakalusot yung mama mo! Bay, sa kabila, dumaan, bay! May likod Bay, ko! sibat na kami, bay! Bahala na kayo, Bahala bay! na ko dyan! Alis na kami! Hoy! Hala. Patay. Yung nanay ko. Teka, magsusuot ako ng bra. Kasi bakit mo ko inubara ng bra? Ano kasi... Teka, ibalik mo yung sabit ng bra ko. Bilisan mo nang huwag ka nang magbra. Dali na, umalis ka na. Saan ako pupunta? Saan ako dadaan?
Nay! Rick! Rick! Buksan mo yung Ano ba? Buksan mo yung Buksan mo yung pinto! Rick! Nay, sandali po! Rick! Buksan mo! Bilisan mo! Rick! Patay. Paano ba to? Paano gagawin natin? Dito sa bintana. Dali. Halika dito. Ano gagawin mo? Bakit mo ko tinutulak sa bintana? Diyan ka, talon ka lang. Talon ka lang. Tatalon ako sa bintana! Gago ka, Rick! Bakit? Ha? Second floor yan eh! Ang taas-taas yan eh! Baba lang yan. Sige na. Sa ilalim na lang ako ng kama sa cabinet! Hindi pwede magsisilip yan eh. Matidisgrasya ako dyan! Hindi nga. Rick, buksan mo ang pinto! Sino bang tao dyan? Ba't may naririnig akong babae? Lagot ka sa akin! Wala akong kasama, Nay! Ma! Rick, natatakot Sige na. ako! Sige na ba? Sige na ba? Huwag mo ako itulak! Hindi kita itutulak. Hindi naman kita tinutulak Hindi ko kaya yan! Kaya mo yan. Sige na, umalis ka na. Natatakot ako! Huwag ka nang matakot. Sige na. Kagago mo naman! Buksan mo yung pinto, Rick! Nay! Oo! Ayan na, Nay! Dalawa! Ayan na po! Sige na, tumalong ka na. Gago ka, Rick! Gago ka! Rick ko! Nay! Ano ginagawa mo dito? Sa kwarto, ha? Ba't may narinig akong babae? Ha? Binababoy mo tong kwarto ko! Wala, Nay! Wala namang kasama. May kasama ba ako? Kanino, Brian? Sa'yo siguro yan. Ba't naman nababraba ako? Eh bakit naandyan? Tinabi ko yan! Sa'yo nga yan, di ba? Bakit ka nandito sa kwarto? Binababoy mong kwarto ko, bata ka. Humanda ka sa akin. Malalaman ko din yan. Sasabihin ko yan sa tatay mo para patigilin ka sa pag-aaral. Hindi po. Wala naman. May nakita ka ba? Nakita ko. Sino? Tumakbo yung babae. Sino yon? Ha? Sino yon? Nay, wala nga ako Wala nga, Nay. Wala nga po. Wala po. Humanda ka, titigil ka sa pag-aaral. Humanda ka talaga. Nay! Humanda ka sa ama mo. Hello? Ikaw bata ka? Sinabi ko na bawal ka magjowa-jowa kasi puputulin ko yung allowance mo pati ang pag-aaral mo pati tigilin kita. Pa, wala naman akong girlfriend pa eh, ma. Sabihin mo, ma. Wala naman talaga, ma. Bahala ka dyan makipag-usap sa ama mo. Anong wala? Sabi na nanay mo may dinala ka Kanor! naman. Yung kapitbahay daw natin, anak ng kapitbahay natin. Ay Kanor! kung mabuntis yan, paano ka makapagtapos? Yes, darling. Kanor, abay sa bintana dumaan ang babae. May bakas pa ng hulog doon sa likod bahay. Napakawalang iyabot talaga. Kanino bang nagmanang anak mo? Sa akin. Alamang sa iyo. Sa akin. Ano talaga ikaw? Pagdating mo dito, sasapakin kita. Ay, hindi mo ako masapak, malayo ko eh. Dito ko sa Saudi eh. Anak, bakit mo naman ginawa yun? Pa, ang alin? Wala naman pa akong ginawa. Huwag ka na magsinungal. Nakita ng nanay mo na pilayan yung babae ika-ika. Tumakbo, palayo. Ay, hindi ka nakatakbo eh. Napilayan nga eh. Titigil ka na sa pag-aaral, Rick. Tandaan mo yan. Wag naman po. Nag-aaral naman po ako ng mabuti. Hindi ka nag-aaral. Nagdadala ka ng babae sa bahay. Binababoy mo pa yung kwarto ko. Ang kapal lang Sa mukha mong kwarto? Sa kwarto natin, Kanor. Diyos ko, na-imagine ko lang yung mga ginawa natin dyan, darling. I miss you. Napakawalang yamo talaga. Ganun ba, Rick? Ganito, hiwalayan mo yung babaeng yan. Kung hindi, patitigilin ka namin sa pag-aaral mo. Pero, pa, ma. Hiwalayan mo. Ha? Warning ko yan. Isa pa, pag hindi mo iniwan yung babae hiwalayan, ihinto ka sa pag-aaral mo. Naintindihan mo ba? Yung mga kaibigan mo, idadamay ko yan. May lookout ka pa, ha? Pupuntahan May ko lookout pa? Pupuntahan ko sa eskwelahan niya, mga kaklase mo. Papatawag ko mga nanay niyan. Darling, may lookout. Paano ka nakalusot sa bahay? Saan ka ba dumaan? Eh, hindi alam na mga lookout ng anak mo yung daan sa likod yung access eh.
Napakahina ng Hindi ko lookout alam mo, kung anak. hindi ko alam kung saan nakukuha ng anak mo yung mga diskarte na ganyan. Hindi Sa akin nga, pero yung sa akin kasi hindi naman ako nahuli ng magulang ko eh. Mayroon ako lookout bawat sulok. Ganyan dapat, anak. Napakahina mo. alam mo yung mga lookout ng ama mo nung araw na matay na. Kaya yung mga kaibigan mo humanda. Humanda talaga yung mga kaibigan mo. Usapin ko ha. Bad influence yung mga kaibigan mo sa iyo! Rick, napakawalang... Aray mo. Napilitan pa akong kausapin si Melody ang Tita dahil na rin po sa galit ng aking mga magulang. Pasensya na, dito lang tayo sa may basketballan mag-usap. Madali eh. Bay, bilisan nyo, bay. Namin lamok dito, bay. Baka pumunta dito yung mama mo. Ang sakit-sakit Kaya ng nga may balakang lookout ko, ulit eh. ako eh. Okay ka lang ba? Napilayan Hindi ka? ako okay. Kapal ng mukha mo, Rick. Sabi ko kasi sa'yo, tumalon ka na eh. Ayaw mo. Tumalon nga ako. Ang sakit nga ng balakang ko. Di mo man lang ako pinaglaban sa mama mo. Ha? Nagawa mo yung tinulak mo ko sa bintana. Ha? Ganun ba yung sinabi mo papatunayan, ha? Hindi mo pinatunayan mo lang na hindi mo ako totoong mahal. Mahal kita, kaso... Sex lang yung habol mo. Oh, hindi totoo yan. Kapal ng mukha mo. Sayang na putol. Hindi yan totoo. Kaya nga ako nandito para ituloy natin. Pag-usap pala tayo. Kasi... Di na muna tayo magkita kasi magpo-focus ako sa pag-aaral ko. At ikaw din, para makapag-focus ka din sa pag-aaral mo. Kasi yun naman ang tama, di ba? Mga estudyante tayo. Kaya tayo pinapag-aral ng mga magulang natin para pagdating ng panahon, hindi tayo mahirapan. Makahanap tayo ng magandang trabaho. Kaya, Katapos ng lahat, hiwalayan mo pa ako. Ikaw pa yung may ganang makipaghiwalay. Dapat nga ako yun eh. Rick, ang kapal ng mukha mo. Sobrang kapal. Wala kang bayag. Di mo pinagtanggol sa mama mo. Sa mga magulang mo. Pinatalo mo pa ako sa bintana. Ngayon ikaw pa malakas loob makipaghiwalay sa akin, ha? Anong klase kang lalaki, ha? Wala kang kwentang lalaki. Sana maintindihan mo naman. Hindi ko naman ginugusto yung lahat eh. Ang gusto ko lang naman mangyari. Alam mo, mahal naman kita, Melody, kaso... Hindi mo ako mahal. Hindi mo ako mahal. Hindi mo ako mahal, Rick. Hindi mo ako mahal. Ginamit mo lang ako. Dinala mo ako sa inyo, ha? Bastos mo. Hindi kita ginamit. Hindi lang... Sadyang hindi pa pwede sa... Ano, malinis ka pa? Ha? Ha? Nagmamalinis ka pa? Hindi ka na nga humihingi ng sorry, ha? Nagmamalinis ka pa? Hindi mo alam yung damage na ginawa mo sa akin. Nahulog ako sa bintana, Rick. Ayaw mo kasing tumalon eh. Kaya tinulak na kita. Diyan ka na nga! Wala kang kwenta kausap! Napaka-walang kwenta mo! Uy! Bay, ano na, bay? Melody! Melody! Fast forward po ang Tita. Tinapos ko po yung pag-aaral ko. Hindi ko na po nakikita si Melody dumadaan sa amin. Palagi pa akong nakaabang sa may bintana. At sa wakas, nakita ko siyang dumaan kaya sinundan ko po siya. Melody, kumusta ka na? Congrats ha, gumraduate ka na rin pala. Ikaw pala yan, Rick. Oo, ako. Congrats.
Congrats kasi. Sa wakas, pwede na. Bakante na. Baka pwede Ang na. alin? Ayusin natin lahat. Ang alin? Yung nakaraan, ayusin natin. Wala na tayong dapat ayusin nakaraan. Bakit? Okay na ako, Rick. Naka-graduate na ako. At saka hindi na kita kailangan, hindi ko kailangan na lalaking iiwan ako sa ere. Itatago ako, i-deny ako, iiwanan pa ako. Ha? Melody. Hindi ko kailangan ng lalaking walang bayag, hindi kayang humarap sa magulang para ipaglaban yung relasyon niya. Ayoko sa'yo. Ayan mo akong makabawi sa'yo. Paano ka babawi? Wala na. Wala na, Rick. Wala nang pagkakataon para bumawi. At saka meron na akong mahal. Ano? May iba na ako. Siya pinaglalaban niya ako. Kaya Handa ba niya akong harap sa mga magulang niya. Hinarap niya nga ako sa mga magulang niya. Kaya ba hindi ka na dumadaan sa amin? Ha? Ba't ako mag-e-explain? Sino ka ba, ha? Hindi ka na parte ng buhay ko. Kaya ba't ako mag-e-explain? Ba't ang dami mong tanong? Ha? Alam mo, na-stress lang ako sa'yo. Ang saya ko sana kasi gumraduate na ako. Tsaka masaya ako sa love life ko. Nakita kita, na-stress ulit ako. Wala ka ng karapatan sa buhay ko, Rick. Hiwalay na. Ayoko na. Ayoko na. Melody. Ha? Melody. Na ang Pasko sa Love Radio. Basic!